kumain, naglaro muna ako nitong Dream Club. Pwede nga pala tayong kumita dito habang naglalaro. Kung bago ka pa lang, i-click mo lang itong register. Tapos ilalagay mo na dito yung account, yun yung phone number mo. Ilagay mo na din dyan yung gusto mo na password, then confirm password, at hihintayin mo na lang yung OTP number na isesend sa'yo. Tapos, pwede ka nang mag-register. Ayan nga, meron pa ulit silang new game. Para sa first top up mo naman, meron ka na kagad makukuha na free coins. Para naman makapag-cash in ka, i-click mo lang itong wallet sa baba. Tapos, pwede ka nang mamili dyan ang gusto mong i-cash in. At automatic, meron ka ng free coins dyan. Kunyari, napili mo na itong 200. Kailangan mo lang ulit ilagay yung GCash number mo, tapos yung OTP na sinend sa'yo. At makakapag-cash in ka na. Eto naman yung mga games na pwede nating laruin dito. Color game, Baccarat, Lucky 9. At dahil nga paborito ko yung color game, yun na yung nilaro ko. Ayan, tumaya lang ako sa color green. At ayan, natalo nga ako. Nag-try ulit akong tumaya sa color yellow naman. Bawi ko naman kaagad kasi nanalo na ako. Pag naman marami ka ng panalo, at gusto mo na nga mag-withdraw, i-click mo lang itong withdraw na to sa baba. Tapos, lagay mo lang din dyan yung amount na gusto mo at yung GCash number mo. Gusto mong i-try, nasa comment yung link. Nang naman, na-share ko lang din. Bye!